Maayong buntag mga sano sana. Good morning sa tanan. Maayong buntag mga sano sana. Good morning sa tanan. Ning gawas ko sayo sa buntag kay plano na ako mag-jogging unta nga kay aram man tugnawa. Bugnaw kayo ang hangin. Okay, jogging na himo. Jogging sa higaan nangyari. Karon magluto na lang tag-almusal. Magsangag ko. Sangag ta. Sinangag ta na kanin. Bahaw ang daghan mo ng bahaw. Nag-prepare na ko upuan, bawang. Nakumot-kumot na po na ko ang bahaw. Karon haluan na ko hotdog kay ako ang anak na usa kinahanglan na ay kulay-kulay ang kanon kay anong mukhaon. Pabulak-bulak ba sa sinangag. Mainggan niyo sa bata. Gahi pa mo din eh. Kausin pa mo din ang hotdog. Masano-sana. Pero sige lang. Walang matigas na hotdog sa mainit na kawali. Muna nato na siya isa. Pero patuloy natin mga lalagyan. Style na ko magsangag. Ako saan siyang tuong ilog para kaunang kapag siya ay nagtuman. Parang kanya ibati na to na siya. Pasko na yun. Eh, bugno na kayong hangin. Jogging tako kay ano bawasan ko daga kung tampok ba kay mag holiday season na puro kaon na po patay yung padari saan na padari ka baboy tapos painitin natin yung kawali. Di baril yung kawali namin kay kuan na siya. Ang isang burner di mo musindi. Tanan ako paminta. Low. Okay, ako nagluto nito. Bago ang sinangag ng kanin. Unahin natin ang itlog. Durog ang kinalabasan. Mamaya ito ang gold maglulog anong makonsyo sa mamuo. Sabi natin sa sinangag. Pwede man sa mamuo siya. Kaya mo lang siyang kunis-kunison at maluto. Tama ora? Parang sistema. Ako ano siya durug-durugin na dito pa lang kay hiwalay na siya. Ayan na siya mga sano-sano. Hindi ko na siya kailangan himayin. Diba? Hindi na siya kailangan masarap to. Umaga sa sinangag sa umaga. Nakakasawa niyo. Tinapay kanunay sa buntag. Tinapay kape pero mo manay naandan. Tinapay kape sa buntag. Karon ay sipag
manong magsangag ta naman sa ibahaw. Ano siya? Sa nung hinaagoy. Kailangan ibalhin. Diba? Ayan, nagulog na siya sa mas. Sunod natin ng bawang naman. Dili na natin hugasan ang kawali kay ato pa man ang sangagan. Tama na nato kung may mantika. So, mabre. Check natin kung mainit. Ayun na, mainit na. Pwede na ilagay ang bawang. Sinag, gusto ng asawa ko yung gusta-gustado na bawang. Kaya para mabango. Diba? Mabango siya sa sinangag pagka pagod-pagod ang ahos. Mamaya itong buhato. Init naman. Tangkad. Ayan na. Bango-bango na. Una to ang exhaust kaya nangamoy bawang tulog ng bahay. Sunod na to, tungod kay gahit ang hotdog, ato ang una ni gisa. Prosin pa ni siya. Tanaw na to eh. Mahumok ba ni siya? Charot. Sabi ko nga kanina, walang matigas na hotdog sa mainit na kawali, di ba? Para tanggal yung pagka-pressing. Bago natin isunod ang kanin. Kanin nato, itong bahaw. Halo siguro ni. Ay! Mahal ka! Hindi na tulog dun. Hindi tayo. Kasi aataw sa kaha. Mix lang. Mix. Luin. Okay, ang bawang sa lalong. Masunog na, ugulit na. Haluin. Okay. Asin. Maglagay din tayo ng pamintang durog. Optional lang na siya na sana-sana. Sanahan ng paminta. Pwede pulog din. Bitangan. Bitangan. So, mix lang natin ang itlog. Eh, medyo basa-basa pa man siya ganun na pagluto na sa itlog. Hindi siya uga kayo ba? Na siyang sino na siyang libutan sa ano uga po na yung basa-basa. Yan. Wow, ang sarap ng ating sinangag. Colorful. Ayun. Tapos na ang ating sinangag. Ngayon, magluto naman taog buwad. Daing na tilapia. Ayan o. Daing na tilapia. Ako na siyang gihugasan. Mga sanusanak niya. Ako siyang ipasip-sip nitong kitchen towel ba. Kaya aron dili siya magtalsik-talsik lutuon. Kaya may tubig. Yung iprito. Talsik-talsik na siya. Munang ako siyang pasip-sip sa kuan. May kitchen towel ba? Karon, di ba sarap sa sinangag pagka may daing? Yan yung partner. Kaya magdadaing tayo ng tilapia ngayon. Kay
nakapamukad man ko, hello dyan sa taga Bohol, nakapamukad man ko sa Kapanyang, o di kaya kay, kay Banong, di ba? Nakadugog kong tilapia. Joke lang. Salamat di ay sa naghatag sa tilapia, galing pang Rojas Capiz yan. Salamat sa akong buutan na amiga, Annalyn Aldea. Salamat kayo. Thank you very much. Tilapia made in Capiz. Diba? Salamat. Lami kayo ni siya sa sinangag. Prituho na ni. Ay, gas-gas yung ating kawali sa na. Alisda na to eh. Ating sandok o yung kaya ang tiklon sa taha. Gas-gas ko na yun ng ating asawa o katun. Stainless na inahang ganito ba? Sarap kayo ni. Ang bango. Wow. Lusog-lusog ang aking litok. Sira ang diet. Masarap. Natikman ko na itong daing ng kaibigan ko eh. Hindi masyadong maalat. Kaya bagay na bagay siya sa sinangag. Saka siya, good size. Ayan o. Good size siya mga sano-sana. Kaya siya tilapia. Diba? Diba? Tilapia kayo dyan. Mga sano-sana. Kaan tayo. Ayan na ako ang sinangag. Pritong tilapia. Ayan. Mga unsami. Kay gutom na. Ayaw day mo kalimot og watch and subscribe. Follow sa ako ang channel. Bye!